And guys, my name is Policia Crow, ang inyong criminalistics dito sa YouTube. By the way guys, pag sinabing criminalistics ay tayo po ay nakapag-aral ng Bachelor of Science in Criminology and naipasa natin ang ating board exam. Hindi naman natin kinahihiya yun na pasado tayo, di ba? By the way, I'm discussing to you ang isang kaso na libel or slander. So, pag sinabing libel, guys, written statement. Pag sinabi namang ang slander ay yung oral defamation. So, halos magkadikit lang yung pagkakaiba nila. Pero as well, almost the same. Sinulat, binasa. Siyempre, pag sinulat mo, binasa. Sinabi. So, may mga elemento yan. Ang unang elemento ng elements, kung tawagin, elements of crime or mechanics ng crime. So, hindi mabubuo kasi guys. Hindi po kasi mabubuo ang isa crime pag incomplete yung tinatawag niyang elemento. Diba? Ang unang elemento niyan, siyempre yung statement, false statement or siniraan ka ng puri. Diba? Paninirang puri, siniraan ka ng puri. At sinabi niya yon or sinulat niya, pinag-publish niya, pinablik niya. At nagresulta ito ng crime. Yun. At ano pa? Public. Yun lang. Ang pakakaunti, di ba? So, in return, so, paano mo ito masasabing paano mag-file ng demanda? Ay, meron tayong video dyan sa baba. Hanapin nyo na lang. Gaano ba katagal yung isang demanda? So, ang oral defamation ay maliit lang naman na kaso. Kumbaga sa available. Yan. At paano mo ba isi-secure ang mga dokumento, ang evidence nito? Sa panahon ngayon, siguro, sa kaso kasi guys, mahalaga ang ginagampanan ng witness. Kailangan lagi kayong may witness. Kung expert witness or yung eyewitness kung tawagin. So, yung eyewitness, mayroon siyang personal knowledge sa nangyari. Sa nangyari, yung expert witness, ito yung mga expertong tao para mag-justify in court sa regarding sa complaint or sa kaso. Yun. By the way guys, hanggang paikliin lang natin to hanggang sa muli. Muling nagsasabi, my name is Policia Crow. Thank you for watching. I hope you are subscribed to my channel. Thank you for coming. Thank you for watching. For coming, watching ngayon.